So, yan. Hopefully ay naka-hook up na ang DCGB, Legazpi. Also, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio, Daet Camarines Norte, sa, siyempre, DCGB Legazpi, at sa Facebook ng DCGB Legazpi. So, andito ulit tayo sa ating programa 8CI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan, dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices na mamaya ay babanggitin ng inyong lingkod. Hello sa nanonood sa Facebook, Ma'am Leonora Napod and Ma'am Wenelin Prieto. So, hello sa inyong lahat. Saan man kayong Facebook nanonood, o kaya ano yan, saan man kayong Facebook nanonood o kaya kayo ay napapakinggan nyo ako sa radio station. Good morning dito sa Legazpi, maulan-ulan, maulan-ulan. Ewan ko dyan sa inyong lugar, dahil tayo po ay napapakinggan syempre even in Catanduanes, sa Masbate, sa Sorsogon, Albay, part of Camarines Sur, and syempre Camarines Norte. Dahil dyan sa Camarines Norte, dalawang radio station na hopefully naka-hook up sila ngayon. It's the 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, at sa 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte. So hello sa inyong lahat. Ito na ulit tayo. Last time ay parang nahalata ko 2 linggo, 2 Sunday na replay. Oo, bakit tayo nag-replay noon? Kasi wala, out of the province and out of the country ang inyong lingkod. From Boracay to Malaysia to yan, yung iba pa, dumiretso pa ng Singapore, back Manila, eto ngayon, nakabalik na. Alive and kicking. Hello kay Ma'am Banta. O yan. Ano na madam, kumusta? Mag-distributor ka na uli. And Ma'am Edna Donato. Pero hello sa lahat ha. Baka yung iba hindi ko, si Ma'am Glenda Banta. O ano na yung mga, Ma'am Glens? O yung mga tanim mo dyan. Pag sobra-sobra, pag napunta ka Legazpi, bentahan mo kami. Kasi yung mga staff ko ay gustong-gusto rin kumain ng mga natural na produkto. Lalo na ako, gusto ko yung mga natural na product. Okay? So, sa mga listeners, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. O kumusta kaya ito? Bakit kaya nagmi-miss call? May nagmi-miss call sa akin. Ang ating angel dyan sa Paracale, Ma'am Gina Lynn Nicolas. Bakit kaya nagmi-miss call? Ma'am Gina Lynn? Napapakinggan ba ako dyan? Wait lang ha, sa mga listeners natin. Oo. Tingnan natin. Kasi meron tayong schedule, and by the way, sa mga taga Sorsogon, magkakaroon tayo ng health. Good. Ha? Napindot. Akala ko may gusto kang i-message sa kasi nasa Facebook ako ngayon, Facebook Live, at tayo ay napapakinggan supposedly dyan sa sa 98.5. Ha? Ikaw, kasi ito yan sa mga taga Camarines Norte, ito yung schedule ng iyong lingkod. Sa mga taga Sorsogon, andyan ako sa inyo.
October 8, 9:30 at Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Oo, health symposium po yan. And of course, meron ng schedule, Ma'am Gina Lynn. Ito si Ma'am Gina Lynn, napapakinggan po. O, napapakinggan ka, Ma'am Gina Lynn. Mag-hello ka sa mga listeners natin. Good morning po. Malakas ba? Ay, ano yan? Sa bagay, hindi ko alam kung maririnig ako dyan sa Parakale, yung ating programa. Pero ikaw naririnig ka dito. Dahil ano yan. Pero ikaw nga i-ano ko, kasi meron akong schedule dyan. October 14 will be in Kapalonga. Kapalonga. Opo. October 15, daet sa Jusel's Garden, 9:30 a.m. And October 16 will be in hindi pala. Labo. Hills and Garden, 9:30 a.m. Hills in Garden sa Labo 'yan. Gusto kong i-insert, kaya mo ba diyan na makaipon ng either October 12 or 13? Sige po, madam. October 12 or 13. Oo. Kung Sige po. kung ano 'yan, tingnan mo yung kung siguro kung 13, okay na rin kasi dire-diretso na kami niya ng Kapalonga. Yes po. Yes po. 'Di ba? Oo, kung may makukuha kang venue, mas okay, pero kung okay man diyan sa malaki naman yung center natin diyan sa Parakale. Yes po, madam. Oo, pero kung may venue, let me know ha. Kumusta yung mga ikaw na nga ko ngayon na kumusta yung mga tinutulungan natin diyan sa health sa Parakale? Okay naman po, madam. Yung iba po kasi is kahit pag wala po silang budget, pinipilit ko po sila na kahit yung maliit lang na 30F po natin, maano po nila, ma-maintain. Oo, pero sa mga pero ilang buwan ka na rin diyan sa Parakale? Ano na din po? Mga 2 months. Okay, sa 2 months mo, anong mga matitinding health problem ang natulungan dyan sa area ng Parakale? Yung yung isang ko po dito na nag-member nung nakaraan nga po, siya is, yung gumaling yung kanyang high blood, tinanggal niya yung kanyang maintenance. Kaya, ang mini-maintain po niya yung power trio natin. Diyan sa Parakale yon. Yes po. Oo, so yung hypertension, how old na yung tao? Na na po siya, senior citizen na po siya, 60 siguro po, or 64. Yan. Yan ang magandang nangyayari sa atin pag na-educate yung mga tao paano gamitin yung product at seryosohin nila. Kaya dito sa gagawin natin na pag-ikot na naman ng iyong lingkod para turuan yung mga tao kasi madalas, Ma'am Gina Lynn, madalas ko banggitin, iba yung napapakinggan tayo sa radyo na merong produkto na makakatulong ma-restore yung health. Iba naman yung nagpunta sila sa CMD Center at health analyze nyo, tinuruan ninyo paano i-manage ang kanilang health. Of course, iba naman yung nag-attend sila ng health symposium, nakinig sa lecture, mga 3 to 4 hours, makikinig kayo. Dahil tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili, sa inyong pamilya. Kasi marami ngayon talaga ang may health problems na yun pala ay kayang-kayang masolusyonan ng ating natural na produkto. Pero noon may binabanggit ka sa akin, Ma'am Gina Lynn, hindi mo akalain na mai-interview kita ngayon. Nung nagpunta ka ng Manila noon, 'di ba? Nagtrabaho ka ng Manila hanggang sa naramdaman mo na bumabagsak yung health mo. 'Di ba? Yung nang yun kasi madalas napapanood kita, dumadaing ka na nade-desperate ka sa naka-pain reliever. Ano ba nangyari sa iyo noon? Kasi syempre nung una, kapag hindi ka po sanay dun sa lugar, yung ingin ng mga sasakyan, yan po, kasi sa may tabing kalsada lang kami, po siya, makakatulog ka po mga 11 or 12 na, tsaka ang pain reliever ko po is twice a day, umaga at tsaka gabi po bago dapat ako matulog. Sobrang sakit po ng ulo ko. Ulo lang, katawan hindi? Ulo lang po
talaga, yung pinakang ano ko po talaga, masakit laging ulo. Kaya lagi po akong sa umaga po, ang iniinom ko po is, tawag dito yung pong medical. Tapos sa gabi, medical ulit. Pag hindi po kaya, inom po ako ng ibang gamot, kagaya nung yung isang klase po na meron, yung Panadol, baga po yata yun. Ilang ano na yon? Ilang buwan mo ba yun na iniinom? Ano po, mga nag-start po ako is mga, bago lang din po ako doon, sige po ako ng kaiinom no, sa araw-araw. So, yun, nag-decide kang umuwi na lang dito sa Bicol. Yes po. Oo. Ngayon, paano nawala? Paano nawala siyempre, paano nawala yung nararamdaman mo at natanggal mo rin yung pag-inom ng mga pain reliever? Dahil po sa yan, meron nga pong mga allowance yung itong mga staff po ninyo. Yung nung simula po ulit ako na mag-inom noon, nagbalik na po sa dati. Nakakagalit ako ng mahimbing at saka yung regla po baga madam. Halos one year din ako hindi nagregla po sa Ay, my Manila. goodness, 1 year. Yes po. Tapos, Siyempre, natakot po ako. pero dati, teka, Ma'am Ginaline, nang pumunta ka ng Manila at nag-work ka doon, regular ba yung menstruation mo? Hindi na nga po, starting po nagdating po ako is December doon. Pagkadating ko po ng mga January, wala na po hanggang December ulit. Wala na naman. Halos 1 year po talaga siyang wala. Pero nagpapacheck up, nag-ano man po ako, nag-TPT, buwan-buwan, syempre para sure. Negative naman. Tapos yun nga, nagpatingin na po ako sa OB. Sabi naman po sa OB, okay naman daw po, walang problema, walang bukol. Kaya lang yun nga, kung bakit hindi po ako nagre-regla. Yung hindi ka po satisfied sa pagpapacheck up mo na bakit ganyan, walang ganito, ganyan. Mga ganun po. Ibig sabihin, nagkaroon ka ng hormonal imbalance. Naman. Oo. Pero nung bumalik ka ng labo at yan, bumalik ka uli sa CMD Center, nakapag-take ka na ng CMD. Oo. Ilang days ba or months bago bumalik yung menstruation mo? Ano po, pagka-try ko po nung pagkabigay po ng allowance, nagparainom po agad ako, nag-40-40 po ako minsan, o kaya 60. After po pagkaubos ko noon, 1 month, yan, meron na ulit kaunti. Sunod na buwan, meron na naman ulit kaunti. Mga ganun po. Ngayon, kumusta ngayon? Ano pa lang po ulit, mga kaunti lang din po. Hindi po kagaya ng dati na dagsa kaagad, madami. Pero okay na din po yun, at least bumabalik na po siya sa dati, nagiging normal na po siya. Tapos yung yung sakit ng ulo na iniinuman mo ng mga paracetamol, kumusta na ngayon? Ngayon po, ang ginagawa ko po pag nakakaramdam po ako ng sakit ng ulo, nainom po agad ako sa tubig, tapos napasakan ko minsan ng 10 to 20 drops, diretso inom, maya-maya wala na, sakit ng ulo. Oo, ayun, alam mo, kailangan maituro natin yan sa mga tao kasi Yes po. importante yung umiinom tayo ng sapat na tubig na mayaman sa minerals. Kasi kung kulang tayo kailangan pala, katulad sa ating dalawa, kailangan natin 2 to 3 liters of water a day na merong CMD. Ang kailangan natin sa edad natin, mas matanda ako sa iyo kasi ako senior citizen. Na ilan pa lang ba yung edad mo? 28 po. 28. Kung healthy ang tao, at least wag bababa sa 30 drops per day. Kung may sakit, dagdag tayo 30 to 60 depende sa health problem. Yun ang kaya kasi pag natutunan natin, madali natin ituro sa mga taong pumupunta sa center na ito pala kailangan ng umiinom ng sapat na tubig na merong CMD. Yan ang sikretong malupit. Pag kulang ka sa tubig, pati yung pagpasok ng oxygen sa iyong brain, sa iyong ulo, kaya sumasakit ang ulo. Actually, marami sa ngayon na nagkakaroon ng sakit ng ulo. O, yun. Kasi kulang kayo sa tubig, kulang kayo sa mineral. So, hindi pain reliever ang kailangan. Mag-take kayo ng maraming tubig na may CMD. Pero kahit na uminom ka ng tubig, na wala namang minerals, hindi rin maa-address ang problema natin sa health. Ganon yon. Yes. Sige ha, basta schedule mo dyan, Ma'am Ginaline, sa dyan sa, siguro, tingnan mo yung 13, kung okay yan. Kung okay, invite people at darating po kami.
Yes po, Oo. madam. Yes po. Pwede naman, tingnan mo, alin yung pinakang mas okay sa'yo, 12 or 13. Let me know ASAP, ha? Yes po, madam. Yes. Sige. Salamat. Okay, bye-bye. Po, madam. Good morning po. God bless. Okay, ayan si Ma'am Ginalyn Nicolas na dati to na ano yan, naging staff natin kaya lang nangarap na mag-abroad hanggang nagkaroon ng mga problema hanggang nag-pandemic, nagtrabaho sa Manila, ayun paikot-ikot pa tayo. Andito yung opportunity na pwede tayong umasenso. Hello ka Ma'am Jonalyn Babasa and Ma'am Eden Bardalo. Andito yung opportunity na pwede tayong guminhawa sa ating mga problema sa kalusugan. Nakahook up na daw sa mga radio station. Si Rose pala ito. So, ayun. Sa mga tao na may mga problema sa kalusugan, ulit-ulit tayo nag-i-invite na visit CMD Center. Try nyo ang aming product. Tried and tested na talaga ang ating product. Hindi po kayo magsisisi. Napakagaling ng ating mga produkto, especially the flagship product, the HCI CMD, the CBF Cell Bio Food, the juice, yung juice, kung kayo umiinom ng mga juice na nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, o ano nga yung kailangan mo dun, lahat artificial. Lahat artificial, o di ba? Ano yan, palitan nyo ng ating Cell Bio Juice. Natural yan na very safe even sa mga bata. Very safe yan. Even ang ating, ito lahat kasi, ang kagandahan po ng product natin because these are all naturals. Kahit sa mga bata ay pwede po siya. Kahit sa buntis, sa nagpapasuso, sa mga ano yan, sa mga nagpapasuso and then sa mga bagong panganak, safe yan. Kung ang family, madalas sabihin ng iyong lingkod, kung ang pamilya healthy pa, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gagawin? Wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng iyong mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? By the way, doon sa mga nag-iintay ng ating CR Juice, yung ating pang-detox, available na po yan sa mga CMD offices. Oo, available na yan. Kailangan pala talaga natin mag-detox, lalo na sa mga taong maraming iniinom na gamot. And of course, katulad ko na matagal na rin dito sa mundo, kasi senior citizen na nga, kailangang linisin ang ating mga colon para hindi maiwas, pag malinis kasi ang colon natin, mas maganda ang pag-absorb ng mga nutrisyon. Mas maganda yung pag-absorb ng mga nutrisyon at maiwasan na magkaroon tayo ng tinatawag na colon cancer. Oo, tawagan ko nga ito si Mitz kung kumusta na yung kanyang karamdaman kahapon. Wait lang ha, sana sumagot ka. Yan, ringing. Yan, Aber, kung sumagot ka nga. Kasi, hello? Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Kumusta na? So far, so good. Yan. Hindi na ako Eto, nasa linya ang ating stockist dyan sa baka kay Albay. Nakapon pa lang, na ano ko yan, na may nararamdaman siya. Pasensya sa mga, nag-aalmusal. Medyo iba yung topic ngayon. Ano nangyari sa'yo, Ma'am Michelle Biascas, dyan sa CMD Center in Bakakay? Ay, yes. It's about... Ay, pangit ang linya mo. Okay. Sige daw.
Hello? Anong nangyari? Nawala ka. Wait lang ha. So, ulitin natin. Maghanap ka ng magandang location para ano. Wait subukan uli natin para marinig ang ika niya. Kasi yan sa mga listeners natin. Hello, Mitch? Okay na po. Oo, sige daw. Lakasan mo boses mo. Okay. Subukan mo. Lumabas. Ma'am, good morning. Medyo mahina ang dating mo. Klaro man, pero mahina. Okay po, sige po. Mag-ano lang ako. May ano ka ba? May earphone? Hello? Ito ma'am, akyat lang ako sa puno. Umakyat ka dyan sa puno ng nyog. Ayan, okay na po. Oo, klaro man, pero medyo, teka muna, bako ako yung, wait lang ha, Mitch. Tapos naman ma'am dito sa monitor. Malakas. O, sige nga, subukan natin. Oo, kumusta ngayon? Kasi kahapon medyo may kinikwento ko sa akin na iiba. Ano nangyari sa'yo? Basta nung isang gabi po kasi talagang mga madaling araw, bigla akong napabangon ulit kasi sobrang sakit po talaga ng tiyan ko. Kaya akala ko mag-CR lang ako. Pero ang nangyari, ayan, sorry po sa mga nag-aalmusal po. Nagbalik-balik ka. Ako na nga magsasabi, nagsusuka ka at nagtatae. Nagtatatae. Talagang yung sobrang sakit na hindi ko maintindihan. Sabi ko, hindi naman normal yung dosyo ko na yung nagbabawas ako ng talagang sunod-sunod. Oo. Malambot siya, pero parang pinipilipit yung yung tiyan. Sobrang sakit ba? Sobrang sakit ma'am. Kaya nung tiningnan ko yung yung klase ng ng pupo ko, talagang sabi ko, something is wrong. Parang may amoebiasis. Oo. Parang masakit ba sobra? Sobrang ma'am, as in talagang grabe. Oo. Anong ginawa mo? Nagpa-doktor ka ba? Ma'am, ako yung doktor ng sarili. Ano nga ang ginawa mo? Paano mo na-resolvehan? Opo, ganito po kasi yun. Nung nasa CR na po ako, napanay na yung suka ko, narinig ako ng mama ko. Sabi ko, pahinga ako ng CMD, ilagay sa maligamgam na tubig. Nilagyan ko talaga ng 30 drops po 30 drops na CMD, yung isang basong tubig. Habang nagsusuka po ako, para mapalitan ko lang kung ininom ko po talaga yon. Maya-maya, sumuka po ako ulit. May nailabas ulit na ang dami-dami uling nailabas na hindi ko maintindihan saan ba galing yun. Tapos, pag yung sakit ng sakit ng tiyan ko, ganun pa rin. Still, talagang parang siya ma'am, pinipilipit na hindi. Sinabayan mo ng CBF? Ko talagang masakit na. Sina- Yung pupo naman, yung, yung tawag dito? Malambot. Yung malambot. Hanggang nakita ko, sabi ko, may dugo na yung may dugo na yung stool ko talaga. Yung tae ko. Talagang sabi ko, kaya pala sabi ko sobrang sakit. Tapos, yun, pinahiran ko ng CMD, as in talaga Pero yung CRD, naisip ko, sabi ko, etong CRD baka may kailangan ilabas pa sa tiyan ko, inom ako ulit. Kaya uminom po ako ng CRD. Kinombine mo. Kinombine ko naman kasi siyempre nanghihina na po ako. Sobrang hina ko na po talaga nung gabi na yun. Oo. Kumusta ngayon? Ngayon ma'am, ino-observe ko siya na sabi ko baka mag-CR ako ulit. Hindi na po kasi parang nailabas na po talaga. Tsaka nung last na pagdumi ko kagabi, wala na siyang dugo. Kaya so far so good naman ma'am, kaya okay. Yan. At least na-resolvehan mo in your own way using our Power Trio, CMD, CBF, at ang ginamit mo is the yung CR juice. CR juice ma'am, yung CR juice para, kasi inaisip ko kasi ma'am, kailangan kung meron man talagang sa tiyan ko, is kailangan mailabas ko lahat muna yon. Oo. So, pwede talaga. Kaya, totoo talaga yon na
kung may CMD ka, lalo may power trio ka sa iyong bahay, para kang may sariling ospital. May sarili kang doktor. Manage, Kaya mo talagang i-manage at hindi ka magwo-worry, hindi ka tulad nung minsan na yung iba, pag nagkaroon ng karamdaman, hindi alam yung gagawin, takbo ka agad sa ospital. pag yung nanghihina ka na, Oh. magkakaranta ka kung hindi ka marunong. Ako po talaga sabi ko, hinang-hina na ako. Ang inisip ko kung ano yung pampalakas talaga pag nanghihina is the CMD. So, habang nag-ano ka, diba, nagsusuka ka, talagang maghihina ka. So, normal po yan sa mga, ayan, sa mga listeners po natin. Sabi ko po sa inyo lagi na pag nanghihina kayo because of continuous vomiting po, talagang yung CMD, ibalik nyo lang ulit. Tapos, Oo. CBF. Kasi yung CBF, ma'am, talagang powerful din po. Kasi Yes. ko yun eh. Ayan, so, sabi niya mag-CBF ka. okay, so ayan Ma'am Michelle, maraming salamat for sharing. At least nag-okay ka agad na hindi ka tumakbo ng ospital. Sinarili mo at naresolbihan mo ang iyong problema sa kalusugan. Open ka ngayon dyan sa CMD Bakakay? Yes, ma'am. Sunday is open po ako hanggang 12 noon. So, sa mga taga-Bakakay po, ayan, ano pang hinihintay nyo? Visit na po kayo. At saka sa gusto po magpa-health analyze and WBI po natin, available din po. Pwede po kayong pumunta sa akin ngayon. Ayan. Yes, so ayan, bukas ang CMD office in Bakakay, Albay hanggang 12 noon. Maraming salamat, Ma'am Michelle Biescas. Okay, bye-bye po. Ayan, sa mga, kasi niloloko ko nga nito si Ma'am Michelle kasi yun daw nangyari sa kanya. Sabi ko, ano ba yung lumalabas? O, di sabi niya, may mga malunggay. O, di siyempre, yan yung kinain mo. Oo. Ngayon, sabi ko, lalong nakakatakot kung ang kinain mo malunggay, ang lumalabas mga mais. O, di ba? Joke, joke. Pero anyway, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Hello sa lahat sa inyo. Nakita yan, Ma'am Wida, Sagsagat, and sino to? Redina Amate. Ayan, ito ngayon sa mga kwento-kwento lang tayo muna ngayon. Nasa medyo relax mode kasi grabe yung travel talaga na ginawa namin. Imagine, sabi ko, baka hindi ko makayanan kasi senior citizen ako. Akalain mo yan mulang September 17, nag-Boracay, ilang araw, puro event. Diretso kami ng Malaysia, yung iba lumapag pa ng Singapore. Grabe, kami, Malaysia-Singapore cruise, at sabi ko, nako, baka hindi na makayanan ng health ko kasi senior citizen. Sabi ko, hindi na ako katulad noon, mga 15 years ago, 10 years ago, pero na-survive ko. Ito na ngayon, alive and kicking, back to reality. Talagang yung inom ko talaga, power trio, hindi ako nagpapabaya. Kulang sa tulog, 'di ba? Kulang sa pahinga, lakad dito, lakad doon, ay nako talaga. So anyway, yan ang buhay natin dito sa Health Code International. Dahil nga doon sa mga free travel incentive natin, ay kailangang sabayan ko yung grupo natin. Ilan kami yung pumunta doon, napakadami po. At meron pang next batch. Pero anyway, ulitin ko lang yung aking announcement. Sa mga taga Sorsogon, please attend my Health Symposium. Kailan yon? October 8. Ngayong darating na Saturday, 9:30 a.m. Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Makipag-coordinate kay Ma'am Cora Espadilla dyan sa Balugo, Sorsogon. And of course, ayan, siguro either sa Paracale, CMD Center in Paracale, October 12 or 13. Depende kay Ma'am Gina Lynn kung anong schedule niya. Basta nandyan ako sa inyo. Camarines Norte. And October 14 will be in Capalonga. October 15 will be in Jusel's Garden, Daet, Camarines Norte. October 16 will be in Hills and Garden sa Labo, Camarines Norte. Oo, sa bless mo, ma'am, hindi po halata na senior citizen na po ako, ma'am. Alagang power trio, syempre, sabi nga, yan po talaga, hindi sa kasi
Di ba madalas sabihin ko yan na when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Grabe, ikaw ba naman kung umiinom ka ng mga gamot? Ganun din yung kanina in-interview ko si Ma'am Gina Lynn. Ang pain reliever ko talaga umaga at gabi. Ang inom ng pain reliever. Kasi ang masakit ko mula ulo hanggang paa. Paano ka matutulog, 'di ba? Tapos umaatake pa yung sinusitis ko, grabe. Oh, 'di ba yung frozen shoulder, nagnanamb yung aking mga kamay, leg cramps, ganyan ang buhay ko. That was uh, 18 years ago. 18 years ago. Kasi 2000, yung mga sakit ko po, tandaan na, sa may mga health problems, kaya madalas tanungin ko, ilan yung edad? Kasi ako, lumaki ako healthy, hindi ako basta-basta nagkakasakit, pero dumating ang time, bumagsak na talaga yung health ko. Oo, I was 38 nung nag-umpisa talaga yun. So, naging dependent sa mga gamot. Naging dependent sa mga gamot, pero anong nangyari sa akin? Para pa rin akong nauupos na kandila. Ikaw ba naman yung hindi ka na nakakatulog ng maayos, di ba? Yung ulit-ulit ka nagdasal, hindi ka pa rin makatulog. Nakatulog ka 3 oras, nagising ka, wala na naman. Yan, hello kay Chon Angeles. O siguro to mga HCI ito. And Doktora Beth Caballes, ang ating magandang NAB chairman ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International, Doktora Beth Caballes is watching. So, diyan siya sa area ng Baguio City. So, ulitin ko sa mga listeners kung may tanong, ito yung aking text hotline is 0939-904-0717. Madalas sabihin ko yan, wag na kayong magtanong, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product. O ito, sasagutin ko na. Ano man ang inyong health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Ano bang Power Trio? Is the perfect combination of HCI, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Plus sabayan nyo na ng CR Juice. Napakaganda ng resulta pag tayo nagtatake ng CR Juice kasi mas maganda ang absorption ng ating mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Opo, mas maganda ang pag-absorb. Kaya naman, minsan I was in yung pandemic bago, kalain mo yan nung March, that was, di ba, nag-lockdown, March 15, 2 years ago, di ba yon? Sabi nung doon sa Sipokot, nagkokondok ang iyong lingkod ng Health Symposium, sabi nila, Ma'am, nakita ka namin 8 years ago. Oo, baysin na tong, wag na mo na akong i-ring. Wag na i-ring. Ano kaya ito? Urgent ba yan? Oo, text lang muna po, ha? Nakikinig kaya ito? Oo, ano ba to? Yan. Text lang muna. Wag niyo akong i-ring, ha? Basta ang aking text hotline is 0939 904-0717, 0939 904-0717. Sabi ni Dr. Beth, a blessed Sunday to all. O, yan. Greetings ito sa ating lahat dito sa Bicol Region from our NAB, Nutritional Advisory Board Chairman, Dr. Beth Caballes. Ito ang kanyang message, a blessed Sunday to all. For health and wellness, take Power Trio, part of your daily habit. Kaya naku, mahalin natin yung ating katawan. Nung bumagsak yung health ko, doon ko na-realize, iisa lang pala yung aking katawan. Diba? Pero tandaan na ang sakit ng tao, 20% genetic, namana natin, and 80% lifestyle. Yung pala, yung lifestyle ko. Oo, ano man daw yung mga health problems natin ngayon can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Ako talaga 15 years na gano'n, ang dami kong mali sa lifestyle, di ba bumagsak yung aking health? Anong nangyari? Puro gamot, pero ang sakit nandyan pa rin. Buti na lang dumating ang CMD sa buhay ko. Kaya, lalo na ngayon, Power Trio na talagang gamit ko, at every now and then, nagsi-CR juice ako. Sabi doon sa Sipokot, nakita ka namin, ma'am, 8 years ago, iba yung aura mo.
Sabi niya, parang mas bumata ka ngayon. Sabi ko, nagkaedad, syempre. Kasi noon ilan pa lang yung edad ko, ngayon 62 years old na po. Noon kasi sabi ko, alagang power trio, ICMD lang. Ngayon, alagang power trio. Yan ang mga sikreto namin ni na Dr. Beth, saka yung mga nakakilala ng ating produkto. Okay? So, anyway, sabi dito naman po, nakatulong ang CMD kagabi po, dadala na dapat hospital ang bata at maputla na sa pagsusuka at pagdudumi. Binigyan ko ng power trio, himala man, ilang minuto lang, nag-okay na. At sa pangalawa, napatake ko, nakakain na apple. Glory to God. Ayan si Ma'am Susan Abais dyan sa Camarines Norte. Alam mo, sa mga naghahanap ng opportunity, kasi dito tandaan nyo sa mga listeners natin, we share the good health, but hindi lang yung good health we share good health and the business side of Health Code International. Oo, gawin yung negosyo. Una, aralin ninyo, subukan ninyo. At sigurado ako mapapatunayan nyo napakagaling ng ating product. Hindi nyo kailangan maging dependent sa mga synthetic na drugs na katulad sa amin. Ako, lalo na wala ng synthetic na drugs, masarap ang pakiramdam. O diba? O gusto nyo ma-attain yun. At pag sineryoso nyo ang pag-take ng ating product, you will also, seryoso nyo ang pag-take ng product, at itama, siyempre, yung lifestyle. Kasi usually, ang sakit ng tao is because of the lifestyle. Walang imposible na ma-attain ninyo ang na-attain namin. How about that? 15 to 20 years younger na pakiramdam. Hindi lang pakiramdam. Usually, yung mga aura. Iba kasi yung aura ng mga taong walang nararamdaman. Yung masarap ang pakiramdam. Diba? Masigla at marami ka magagawa sa sarili sa buhay mo. Anyway, ang bilis ng oras. Oo. Hindi na siguro ako makapag-play Aletica. Dito tayo. Sige, okay lang. Sige, mag-ano kayo ng mga katanungan nyo. Ask ko lang po kasi hindi po ako makatulog. Tagalupi, Camarines Sur. Saan bang pinakamalapit? Ilan yung edad nyo po? Pag nag-text kayo sa akin, i-text edad, karamdaman, taga saan kayo. Para mag-guide ko kayo. Pero ito, ano bang pangalan nito? Yan. Tagalupi ka. Visit CMD office. We have in Naga City. Saan ba malapit? At ito masabi ko sa iyo, garantisado, ikaw ay matutulungan. Visit CMD office. Yung mga magpa-health analyze kayo. Para sa mga may mga health problems especially, ugaliin magpa-health analyze po kayo. Ano ba tong health analyzer namin? It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Hindi kailangan maggumastos ng napakalaki. At magkano yun? Sa iba, supposedly dapat yan at 350 Kaya kung may mga center na 350 ang charge sa inyo, yun naman talaga. Pero dito sa amin, sa Legazpi, medyo pa tayo, 200 muna. Pero kung 350 na, depende kasi sa mga expenses. Sa mga expenses ninyo, depende po yan sa expenses ng mga center. Depende, kaya medyo, ang iba, medyo mataas po. Medyo mataas yung bigay nila, okay? So anyway, ito yan. Ano ka lang, kung nakikinig ka ba ngayon, itong Tagalupi, Camarines Sur, nakikinig po ba kayo ngayon? Oo. Ano yan? Ibigay ko sa iyo. Saan ka ba malapit? Kasi meron tayo sa Pili, meron tayo sa Naga City, meron tayo sa Sipukot, kung saan ka pinakamalapit. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sige nga, painom muna ng konting tubig ha. Yan, tubig, kailangan ng katawan natin. Noon kasi, nung hindi ako marunong, nasira din talaga yung health ko, and it was really because of the lifestyle na pinagdaanan ko rin.
Oo, hello kay Ma'am Maisel Aguilar and Terry Gabisan. Mga taga saan kaya ito? So anyway, may gusto sana akong i-play. Wait lang ha. Kung kakayanin ng oras 40, ay kaya ng oras. Pakinggan natin ha para medyo mapahinga yung aking boses. Ito yung isa sa dahilan bakit nakilala na dito sa Bicol Region ang ating produkto. Pakinggan po muna natin. So, isa pa dito ang kasama namin dito sa Indonesia. Siyempre, ang minahal natin dyan na si Dr. Lilibet Ocampo ay isa sa mga matatinding dahilan kung bakit nakilala sa Bicol ang ating HCICMD. Kasama ko siya dito ngayon sa Indonesia. Good morning, Doktora. Alam ko, namimiss ka na rin ng mga taga Bicol and hopefully one day ay mabisita mo rin kami. Gusto ko namin makita uli doon at maumarap ka sa mga tao doon. So, gusto ko uli anong mga dagdag na experience mo, Doktora, sa paggamit ng ating HCI products? Kasi hindi lang CMD, no? At saka anong message mo sa mga taga Bicol? Hello, Ma'am Mel. Kumusta na po? Kumusta po ang mga taga Bicol? Sana naman nasa mabuti po kayong kalagayan. Namimiss ko na po ang Bicol, kaya siguro naman one of these days, makakarating po ulit ako dyan sa inyo. At tulad ho ng sabi ni Ma'am Mel, marami po tayo mga bagong produkto. Katulad po yung ating Supreme Juice. Alam ho ba ninyo ang ating Supreme Juice ay 100% natural. Wala po siyang mga preservatives at napaka-powerful po yung ating 5 prutas na included sa ating Supreme Juice. Napansin po namin na lahat ng mga bata na nabibigyan ng Supreme Juice ng kanilang mga nanay ay bihira po silang magkasakit o hindi talaga nagkakasakit. Pangalawa, yung napansin ng mga nanay sa school-age children, mas maganda ang memorya, mas matalino ang mga bata. Napansin po ng mga nanay yan. At sana po sa mga nanay, huwag po magpainom ng soft drinks o kaya ng mga inumin na may mga preservative. May mga Tetra Paks po kasi o yung mga powder juices na nahahaluan talaga ng ating mga preservatives at hindi ho maganda sa kalusugan ng mga bata. So, painumin po, ugaliing painumin ng ating Supreme Juice kahit 2 beses sa isang araw. Pangalawa po yung ating Aloria products, lalong-lalo na po yung ating Aloria soap. Napakaganda po ng feedback galing sa ating mga pasyente, ultimong mga may psoriasis, mga may eczema, yung ating mga burn cases, mga may pimples po dyan. Kung may mga apo kayo, may mga anak kayo na saksakan ng dami ng mga pimples, subukan po natin ang ating Aloria products, lalong-lalo na po yung ating sabon. At sa mga may freckles naman sa pekas, yung ating Aloria facial cream. And of course, yung ating Aloria lotion, especially sa mga may mga dryness po ng skin o may mga allergies, napakaganda. At of course, yung ating very promising na product po yung ating CBF, ang ating Cell Bio Food. Sa mga mahilig po kumuha or mag-take in ng ating vitamins, if you want natural, kung gusto po ninyong natural na vitamina at almost 100% ang digestible property at absorbable property, ang CBF po, alam ba ninyo, isipin nyo kahit anong klaseng vitamina, maiisip nyo except vitamin D, nasa atin pong CBF. At napakataas ng kanyang protein content. Ito po ang protina na kailangan ng ating katawan mula utak, yung ating nerve cells sa ating utak, lahat ng ating mga muscles, ultimo yung ating DNA sa ating mga cells. Importante po ang protina. Kaya kung mapapansin nyo, personally nagamit ko po nakita ko ang bisa ng ating Cell Bio Food, pamamagitan po ng pagtakbo ng 18 kilometers. Walang pain, walang kirot sa mga kasukasuan, walang kirot or pamamaga sa muscles, tsaka hindi mo ramdam ang pagod, pati yung mga dating makirot na mga dulo ng aking mga paa na wala po lahat. And of course, yung pag-akyat namin ng Mount Pulag, ito po yung second highest na bundok sa buong Pilipinas. Kasama ko po ang batchmate nung high school. Nakatungkod po silang umakyat at hirap na hirap. Isang oras na po kami nag-aantay sa tuktok ng bundok, ay halos hindi po sila makaakyat sa peak ng ating Mount Pulag. Pero kami, komportable. Nung gabing yon, ine-expect ko po na masakit ang buong katawan,
nagkakasakit ang mga joints, wala pong kirot hanggang sa pag-uwi. Kaya napakagandang subukan po ninyo, especially sa mga diabetics na may peripheral neuritis, yung may pamamanhid ng mga dulo ng kanilang mga daliri sa kamay at saka sa paa. Meron hong property kasi ang cell bio food na kaya po niyang i-regenerate. Kung na-damage ang inyong mga ugat, kaya po niyang buhayin, kaya niyang gisingin ulit yung mga ugat na namamatay na o hindi na po nagfa-function. Ganun po kaganda yung ating produkto. So, very proud po tayo dun sa ating lahat na produkto po. Lalo-lalo na po yung BioNutri. Sa lahat po ng mga nagtatanim, gamitin po ang BioNutri. Napaka-bisa na pagbalik ng minerals na nawawala sa ating mga kalupaan. Pwede hong gamitin as soil conditioner or foliar spray po sa kanilang mga dahon. Nasubukan ko po yan dahil nagsanla po sa akin ng isang 1.2 hectare na lupa at ginamit ko po sa pagtatanim ng palay. Sa 1.2 hectare nakaani po ako ng 202 kavans, averaging 52 kilos per kavan. At yung aking mga kapitbahay po na mga magsasaka na nagtanim sa 1.4 hectare, karamihan po sa kanila, yung isang kapitbahay ko 98 kavans lang po ang kanyang naani. Kung makikita nyo, doble po yung ani. Kung gusto ho ninyo madoble yung inyong mga ani, gumamit po tayo ng natural na paraan. Lalong-lalo na ang programa po ng ating gobyerno ngayon, sinusulong po ang organic farming at napakabisa. Siguro kung lahat po ng ating magsasaka nagtatanim gumamit ng BioNutri, balang araw siguro wala na tayong mga sakit at saka mababawasan na rin ang paggamit ng CMD. Sana po matutunan po nating lahat ibalik ang mga minerals sa ating mga kinakain, ibalik ang sustansya ng ating mga gulay, ang ating kanin, yung ating mga prutas, para naman wala ho tayong magiging sakit. So Ma'am Mel, iniimbitahan ko po ang lahat ng taga Bicol gumamit ng ating mga produkto. Nanggaling po ako sa Utah, USA. Pinakita ho sa akin yung proseso ng ating pagbobote po ng CMD, HCI, CMD. At ginagaransya ko po sa inyo na mas maganda po ngayon ang ating pagproseso. 100% natural. Mas bawas pa po ang sodium content ng ating CMD. At yung ating magnesium content mas mataas. At may naidagdag po na proseso ang tinatawag na pasteurization. Ito po isang proseso kung saan tatanggalin ni isang mikrobyo, ni isang microorganism mamamatay. So garantisado po na walang mikrobyong tutubo sa ating produktong CMD. So nakita ko kung saan yung ating mga ponds, kung saan po nakukuha yung ating CMD. Nakita ko kung saan binobote yung ating produkto. At yung mga paninira po ng ibang kumpanya o ng ibang produkto na sinasabi, yung atin po hindi food grade. Ginagarantiya ko sa inyong lahat na ang ating HCI CMD para sa tao. At napaka-healthy niya at sinisigurado ko po walang masamang epekto sa ating kalusugan. So bayaan nyo lang po yung mga naninira po sa ating mga produkto. Siguro po hirap lang po silang mag-promote ng kanilang produkto. Kaya po wala ho silang maisip gawin kundi siraan po tayo. Pero sa atin po naman, ang gawain lang po natin, ipaalam kung ano po ang totoong epekto, totoong kagandahan ng ating produkto, hindi po tayo naninira. Bayaan na lang po ninyo sila na gawin kung kanilang mga gusto. Sa atin po lamang, ang ating mission po ipahayag sa buong Pilipinas, sa buong mundo kung ano po ang kahalagahan ng mga produkto ng HCI. Napakabait po ng ating chairman, si Sir Edward Leong. Napakabuti po ng kanyang kalooban. Kahit ano pong gawin ninyo, hindi po matitinag ang ating boss, hindi po matitinag ang ating kumpanya. 9 na taon na po natin sa kumpanyang ito at kahit minsan po, wala po akong nakitang masamang epekto. Ang
nangyayari lang po, nawawala yung mga hindi talaga para sa kumpanya. Kung kayo po gustong gumamit, gustong sumali sa ating kumpanya, wag ho kayo magdalawang isip. Nandito po ang Health Code International para i-share po sa inyo ang napakagandang mga produkto at ang pangarap na kaya po ninyong abutin, katulad na nangyayari po sa amin ngayon dito sa Jakarta, Indonesia. Napakasarap po mabuhay, lalong-lalo na po kung kasama ang mga mabubuting tao, at napakasarap mamasyal na wala hong inaalalang gastos, mag-enjoy lang ng mag-enjoy. So sana po sa inyong lahat, sumali na po kayo sa ating Health Code International, at sa mga dati pong distributors, ipagpatuloy po ninyo ang magandang gawain na yan. So, ayan, thank you very much, Doktora. Ang napakinggan po natin si Doktora Lilibet Ocampo. Ayun, na. Yung interview na pala yun is 9 years pa lang si Health Code. Ngayon po, 18 years na po si Health Code. Nagdoble na. O, diba? Ang tagal-tagal na nun. Medyo nakita ko lang kasi dito sa aking mga na mga testimony. Sabi ko, play ko nga ito kay Doktora Lilibet Ocampo. Kaya nabanggit pa niya doon. Even yung ating BioNutri. Naku. Oo, kung lahat ng mga magsasaka ay gagamit ng BioNutri, naku, maiiwasan, mababawasan ang may mga sakit. Ganyan kaganda, kaimportante ang mineral sa katawan. As ayon kay Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Is because of mineral deficiency. Kasi ang kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals para hindi tayo basa-basa nagkakasakit. Ang problema ngayon, ang pagkain natin ay pinalaki sa fertilizer. Kulang na po sa minerals dahil 3 klaseng minerals lang ang nasa fertilizer: NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Tama lang, lumaki yung halaman, hindi sapat para maging healthy yung katawan natin. Plus the fact ng mga iniinom natin na tubig ay, mga galing sa water refilling station, the bottled water, the distilled water, those are dead water. Wala ng nutrition. Yes, mawala lang yung uhaw natin, hindi na po tayo ma-energize. Hindi na mabalanse yung ating katawan. Kaya nagkakaroon ng mineral imbalance. Kaya puro sakit tayo ngayon. Okay? Sana po ay natutunan tayo. Okay, ulitin ko sa mga taga Sorsogon, Health Symposium, October 8, 9:30 a.m. Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Makipag-coordinate kay Ma'am Cora Espadilla sa Balugo, Sorsogon. October 13, dyan tayo sa Paracale. October 14 in Kapalonga. October 15, dyan tayo. Yung mga taga-Dait dyan, mga taga-Labo, yung mga malalapit dyan, take advantage. Maka-attend po kayo. October 15 sa Josel's Garden, 9:30 a.m. sa Dait po yan. And October 16 will be in Labo, Hills and Garden. Okay? Dito na tayo sa ating mga outlet. Ang bilis ng oras. Sa area ng Camarines Norte, hanapin HCI CMD Center, Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Dait, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near 70 Adventist Church. Susan Correa Abai, sa Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Sur, CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa
Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CM Distaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamaran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, andyan po si Ma'am Aida Amor, Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, at sa second floor, Zia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan lamang ng Banco de Oro. Yan po ang ating CMD Istaki Center, Joby Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casilia, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon, CMD Center at second floor. Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street, Rizal Street, Sorsogon City. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. CMD Pharmacy, Keob Ma'am Nelita Abion, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Yung iba hindi ko mababanggit kasi paubos na yung ating oras. Of course, sa First District of Balbay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay. Atap GW Hardware. Of course, yung ating center sa Santo Domingo, Albay. Sa Unit 4, Building D, Porok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Taas ng DM Mixer Spain Center. Of course, dito sa second district of Albay, Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Diyan sa Erson Store. Rafael Escalador, Morok, Bulacan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Porok 3 Itba, Manito. Of course, yung aking office sa Legazpi City. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Harapan ng LCC Supermarket atap Denver's Computer Shop. Joan Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Ngayong Sunday pala, open kami hanggang 3 p.m. lang po, ha? Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lesalongasa. 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Sarti Commercial, Market Site, Daraga. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga. Of course, sa Val Store, Purok 3, Baligang, Kamalig. Sa Kamalig, Albay, meron na tayong CMD Center. Diyan sa taas ng palengke ng Kamalig, Albay. Hanapin nyo na lang po yung CMD Center dyan. Rexy Sardeñas Store beside LBC Office Centro ng Ginobatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center Market Site, Uwas, Albay. Susi Dizon sa Otrapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Office at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City, beside PNB Ligao. Nea Pasino, San Francisco, Ginobatan, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig sa radyo at mga nakamonitor sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, hindi lang yung health ang sinishare namin sa inyo, the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors. Opo, kailangan natin ang mga ganyan para makatulong tayo sa kabuhayan ng napakaraming taong
nangangailangan din na gumanda ang kabuhayan. Maraming salamat. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga na, sa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol, pwede kayong mag-message doon. Pwede rin po sa aking personal account. So maraming salamat. Have a blessed Sunday, everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.